This is LiQWYD of the Prospect. Let's inspire one another and expand our consciousness. Inspirations, welcome back to my channel. Bahagi na ng buhay natin. No! Ang pagkakape, lalo na sa umaga, 1, 2, 3 beses tayong nagkakape. At sa mga katulad kong inaamin na adik sa kape, hindi na mabilang kung kailan gusto, kung kailan pagod, kung kailan masakit at ang ulo, at nagpapatanggal ng stress, magtitimpla ng kape. Pero alam nyo ba, merong isang lugar sa Lagunoy, Camarines Sur, specifically sa Genorangan, merong kapihan na tinatawag na usong-uso ngayon dito sa Bicol. So bakit nga ba kakaiba ang kape sa Genorangan? Napakaraming rason kung bakit masarap magkape sa Genorangan. Pero ito ang aking tatlong list kung bakit kakaiba ang kape sa Genorangan. Una sa listahan ko ay ang mga accommodating staff ng kapehan sa Genorangan. Matatamis na ngiti ang sasalubong sa umaga o hapon nyo. Sabi ng mga eksperto, coffee can foster social interaction. O diba, kasama mo nang magkape ang mga kaibigan
kaibigan at pamilya mo, may mga mababait na staff ka pang makakasama at makakakwentuhan. Nakaka-inspire din ang cooperation at bonding ng pamilya at kung paano nila nabuo ang kapihan sa Genorangan. Tara na! Ayan, inspiration. Umuna na. Bagay na bagay ngayon talaga. So ito na nga. Pangalawa sa listahan ko ay ang kanilang classic coffee flavors and local delicacies. Meron silang barako na napakabango ang aroma. At meron din silang classic taste. Plus, ang famous binanban ng Lagunoy at Ibos na bagay-bagay sa classic na lasa ng kape. Pangatlo sa listahan ko, ang pagkakape sa Genorangan ay calming, comforting, at relaxing. Ayon sa isang pag-aaral sa Harvard, kapag nagkakape raw ang mga babae ng 3 beses hanggang 4 na beses sa isang araw, meron silang 20% lower risk of becoming depressed. Ano pa kaya kung magkakape ka sa itaas ng bundok habang pinagmamasdan ang maganda at malinis na regalo ng kalikasan at nararamdaman ang presko at relaxing na sangyo ng hangin kasama ng mga pasahero. Thank you so much for watching. I'm grateful for you all for the support, and if you haven't subscribed yet, please click the red button over there, like this, and see you on my next video.